Usa kaming gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tuguti ko usab ninyo nga mangayo na sab ko katahuran nining mga orasaha ug hangtod pata sa alas 12 sa kadlawon. Mga pinalangga natong mga kagwa nga gatiwangwang ang dagway nga murag mga kabaw nga gitugway. Magandang gabi sa inyo mga angkol og mga auntie. Sana po laging mabuti ang inyong lagay nga pirmi na lang gibuti-buti. Nabanggit natin kanina mga angkol, no? Sa unang oras natin sa ating programa, ang mga gusto mong mangyari sa buhay. Sa ngayon, eto lang kasimple ang makauwi man sa probinsya. Ang sabi ko kanina, pwede namang makauwi. Kaya lang, isang balakid sa buhay, isang problema, malaking problema talaga, ay ang kwarta, mga angkol ug auntie. Problemado ta kung asa man ta mangutang. Kay wa man po'y magpautang sa tuwa, kay di man buta mo bayad. Ay, ang sarap ng buhay noon kaysa ngayon. Magandang gabi sa ating mga angkol na nakatutok sa atin ngayon, no? Nakikinig sa 90.7 Love Radio. Good evening! At eto na ang ating panglimang gabi. Unang linggo po sa ating programang hanggang ngayon, wala pa ring title. Wailhir kaya pa rin programahan, no? Magtimbaya una tayo sa ating mga nakatutok sa atin din sa ating Facebook fan page, no? Sa Love Radio Manila. At nakashare naman sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Maraming salamat din sa mga nag-share. Ayan, magandang programa to mga kabisyo. Dahil, siyempre, alam kong ikaw, hindi ka naman taga Metro Manila, di ba? Taga, ano ka eh? Kalasangan. Unsa, aliwas, di po tao, no? Oo. Pero marami po sa atin, nabanggit natin kanina na maraming gustong umuwi sa probinsya kasi unang-una, siyempre makapiling yung mga mahal sa buhay, no? Makauli tas atong yutang na tauhan. Siguro mao ka na ang inyong gahinam-hinam nga tao, no? Makauli sa probinsya. Hindi lang siguro makalanghap tayo ng preskong hangin, no? Malanghap natin yung taig kabaw, ha? At syempre naman, mas maganda din na makapiling natin ang yung mga mahal sa buhay, di ba? Kahit sabihin man lang natin na makapiling sila na kahit isang linggo or ilang araw man lang sa probinsya. Noon mga angkol, no, o mga auntie, pag nasa probinsya po tayo, etong mga bagay-bagay na nagagawa natin, no? Maliligo sa dagat habang may dalang baon na sa lagon. Oh, tulad ng kamote, kamuting kahoy. Tapos nakahanda na yung merong gipusil na tawag. Alam niyo yung gipusil? Ginamos, pusan, sili. Ayan, no? Siyempre, kakain lang yan sa hapagkainan na hindi na siguro gagamit ng plato at saka kutsara, no? Pites na ang lagayan ng mga pagkain na dahon ng saging. Sa ibabaw ang kaning mais numero 14. Din bahugan og sabaw sa humba nga galiging-liging. Perting lamia, no? Tulo laway. Siyempre naman, no? Samahan rin sa gilid ng ibabaw ng dahon ng saging, no? Isang umuusok na buong lechong baboy. Sarap! Tapos yung lechong baboy, no? Native, itom, nga pag-ingkit ni muspanit, puwerte ka kagumkum. Alami, ano? Marami pang ibang mga bagay na pwedeng gawin kung sakaling makauwi ka sa probinsya. Ang iyong buong pamilya. Di ba? So, eto, naka-live tayo ngayon. Siyempre, pag-usapan natin yan mamaya, no? Sa ano naman, sa Facebook fan page ng Love Radio Manila. Ayan.
Siyempre, ito pa rin ang inyong bugtong idol, no? Totoy Bato. Kung nasaan ka man ngayon, natatraffic ka. Or hinahanap ka ng iyong misis na nasa bahay at kanina ka pang umalis ng opisina pero bakit hanggang ngayon wala ka pa sa bahay? Sinog, nangita pa ka diha og pampainit sa imong spark plug mga angkol. Basin o pag-uli ni mo sa inyong bahay, gilusi na imuhang kigol si Masawa. Okay, no, ituloy natin ang ating pag-uusap tungkol sa mga bagay-bagay na pwedeng gawin pag makauwi sa probinsya at yung mga bagay-bagay din na sana pwedeng gawin dito sa Metro Manila. Isa siguro sa mga bagay din na mahirap dito gawin sa Metro Manila, yung magastos, no? Pwede naman ta ditong muambit laman ta. Kahit na piyesta, diba? Pag piyesta dito sa probinsya, kahit hindi inimbita, pupunta. Pag uwi sa bahay, may dala pang bring house. Ay, nako. Ituloy po natin ang ating usapin tungkol sa makauwi sa probinsya. Noon at ngayon, dito lang sa 90.7 Love Radio. Ayan. Okay. No? Kunin ko muna yung yung aking anjuhos yung eyeglasses ko. Ayan. Pastila ng hirap. Yan. Okay. No? Hello po sa inyo. No? Pasensya na po kasi naiwan ko yung anjuhos. Ayan. Eyeglasses sa gilid. Kaya hindi ako masyadong makabasa dito sa ating So, ayan. Saglit lang, ha? Saglit lang, mga angkol. Saglit lang, ayusin ko lang saglit. Okay. Alright, no? Hello po once again sa inyo, no? Sa mga nag-share sa ating fan page sa Love Radio Manila. Hello, magandang gabi po sa ating lahat. At bubuksan ko na yung fan page natin. Fan page po ng Love Radio Manila. Okay, no? Ayan. Hello po sa mga nanonood sa atin. Ang dami. Mga 80,000. Yun. Good evening, no? Maraming salamat din sa mga nag-share sa atin dito, no? At nakita ko lang dito sa feed ko, no? Etong lumabas na congratulations, no? After 61 years, nanalo na ulit ang Gilas Pilipinas. Congratulations sa coach na si Tim Cone. Yan. Magaling talaga ito si Tim Cone, no? Alam niyo naman yan, bago mag-pandemic, lagi naman tayong hindi naman nanonood, tayong nag-handle dun sa pag-game sa every Friday yan sa PBA. Kaya alam ko yung mga laro-laro. Pero nung nag-pandemic na hanggang ngayon, wala na. Lalong-lalo na ngayon kasi nakaupo tayo dito kasama kayo. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-share, no? At hello din po sa mga nanonood ngayon, no? Ayan, no? Sa mga hindi nakapanood ng mga nakaraang mga araw, baka marami pa kayong mga tanong dyan. Uulitin ko lang to, mga angkol, mga ante, na ito po ay hindi ko po inalisan ng trabaho si Lala Banderas. Ayan. Si Lala Banderas po ay na-promote, nalipat na ng ibang department, and I know for sure that happy na siya doon. At you can sila, no? You can message Lala Banderas anytime. Nandiyan pa rin siya sa page. Yung biyahe niya, ibang klaseng biyahe yon. Yung totoo na nasa iba't ibang lugar. Yan. Okay? At syempre naman din, no? Sa mga nanonood din dito na hindi pa nakapag-follow sa aking fan page, no? Hanapin niyo lang Totoy Bato Official. Alright. So, yan po. So, sana ay magustuhan niyo po ang aking programa hanggang alas 12. So, maayong gabi sa tanang mga Bisaya nanood dyan, sa mga Bisaya from Visayas to Mindanao. Siyempre sa Luzon, mga Ilocano, no? Half Ilocano din ako kasi my mother comes from Sinait, Ilocosur. So, naimbag na rabi, basit lang, nakakaintindi ako ng konti, pero hindi ako masyadong nakapagsalita ng Ilocano. So, pasensya na, pero dito lang kasi ako sa Dumaguete kasi ako
na isinilang ka sa mundong ito. Okay, basa na tayo ha. Okay, basa sa lahat ng mga nanonood sa 90.7 Love Radio fan page. Okay, no? Sabi ni Aisha Markit Estoy, manguha og butong ko, lami kayo. Ay, nako, pastilan. Yung butong ba, yung buko ba? Ang sarap no, no? Magkano ba yung buko ngayon? 40? Pastilang mahal. Ay, nako. Naman may talamnan diskuan, pero gulang-gulang naman to. Medyo matanda na yung namin eh. Siguro dun sa aming sa bahay namin doon merong sabi nila dwarf daw. Pero lumaki naman yung nyug eh. Pero naabot lang ha. Ang butong, sarap ng butong. Oo. Francis Ayan Patromo, good evening, Uncle. Yan. Nins Rasper, shout out Uncle sa tanang mga taga Bujol. Mga ninja ray mupatay, ninjo. Hi Tin Rivera, yan, good evening. Yan. Kenneth Patrico, good evening Sir Totoy Bato, shout out dito sa 99.1 Love Radio Naga Philippines. Have a nice day. Yan. Hello sa 99.1 Love Radio Naga. Nanonood yan. Pag nandyan kayo sa Naga City, makinig kayo dyan sa Love Radio Naga. Cesar Montana, hello. Si Miriam Almanzor Cuyos, no, shout out po from Sibuyan, Romblon. Oy, ito react ako dito sa Romblon kasi naalala ko noon, no. Pag pumunta kami ng Metro Manila, siyempre galing Dumaguete, no. Negros, sakay barko na. Alam ko na kung nasa Romblon na. Alam mo kung bakit? Kasi nakabarko yan, sakay ka ng barko. Usually yan, gabi yan dumadaan eh. Grabe ang balod, yes ko Romblon. O gabi yan, pag naramdaman, usually mga alas 9, alas 10, alas 11. Grabe ang balod, ang alon dyan sa Romblon. Hello sa inyo dyan. Ewan ko lang kung itong Sibuyan. Saan banda, basta yun. Sabi ni Tin Rivera, fourth night of FB Live ni Uncle Totoy Bato. Thank you. Boss, watching from Leyte. Uy, may gabi diyan ng mga taga Leyte, no? Si 255. Marty John Mark Madurog. Uy, magandang gabi. Biyahe bay na lang, Uncle Totoy Bato ang title mo, haha. Pwede siguro na pero mas maayo kay biyahe man to kalala sa akin. Maganda siguro noon sa man. Garahe. Di ba? Daming pwedeng gawin sa garahe. Ayan. Oo. So, eto na. Sabi ni Tin nga, 1 week na yon. Last FB Live programang EDSA to. Solo programming ni Uncle Totoy Bato. Okay lang ba ang solo programming natin? Okay ba? Bas alright? Or may mga ba? Ayaw niyo ba? O ano ba? May mga komento, Sige. So, eto, no? Join tayo daw sa FB group page natin dito. Salamat din sa pag-share. Sabi ni Francis Ayan Patromo, puting-puti Uncle Totoy. Yan, siyempre puting-puti yan dahil nga para puti din yung ating kigol. Ayan. Sabi ni Christine Barogo, present, complete 1 week. Yun. Oo. Thank you, Christine. Sabi ni Tino, na-promoted siya si DJ Lala Banderas but ibang department mo siya. Yan. Follow mo lang siya sa social media. Okay. Salamat din sa pagrespeto lang sa Bisaya at Mindanao. Yes. Respetuhan na itatanan kayo nga. Mga Pilipino rin gyapon. Oo, mga bahog kigol gyapon mo diha. Ay, naku. Okay. Salamat sa mga nag-heart at saka nag-share ha. Salamat ha. Sabi ni Jedrick Ramirez, musta ang kwentong garahe mo, Col? Daming kwento tayo dito, no? Sabi ni Nins, maglumboy, Col. Oo, naalala ko yung lumboy, yung tabako. Ano bang pangalan yung lumboy dito? Duhat ba? Duhat? Ano ko lang? Yan, duhat, yung parang grapes. Yung lumboy na yan, sa mga hindi nakakaalam, sa mga matatanda yan. So, yung dahon ng lumboy, hindi yung prutas ha, gilikit na siya, no? Likit, term nun. Para mang gawing sigarilyo. Sa loob ng lumboy, nilalagay ang tabako. Yun, lumboy. Mga nigarilyo. Nasubukan ko yan, patago-tago lang.
Patago-tago lang, God, kasi nakikita ko yung lola ko. At may tinda naman yung lola ko na lumboy. Sa loob ay sigarilyo. Sabi ni Aisha, dwarf na pod sa amo call, mga lubi. Oo, okay nga yung dwarf eh. Kasi, mga magba lang, no? Hindi na sila tataas pa. Ganun na. Sabi ni Jerry Francisco Sarita, shout out po from Lipa City, Bats. Hello sa inyo yan, taga Lipa City, Batangas. Shout out. Lisa Canalda. Ayan, good evening po, Totoy ba to? Watching from Bahrain. Ayan. Oo, sabi ni Christine Barogo, garahe na angkol sa Lunes ulit. Oo, gagarahe na saan tayo dito, no? Marvin De La Cruz, hello. Watching from Taiwan, Idol Totoy ba to? Thank you. Hello sa inyo dyan. Ayan, heart tayo dito. Maraming salamat. At sa mga nag-share pala. At sa mga nanonood. Ayan. Gilbert Quazon. Gabi diha to call. Shout out. Yan, Gilbert, no? Hello. Renzo Ruiz. Ayan, good evening, idol. Yan, Jmar Villego, mayang gabi ito. Shout out diha sa Basay, Negros Oriental. Watching again from Taiwan. Oh, sa Basay, maraming isda dyan sa Basay. Perting lamian ng sutukil. No, naalala mo ba yung sutukil? Sugba, tuwa, kilaw. Perting lamia, tulo laway gyud. Ayan. Okay, so sabi ni Yal Moka, watching from Bohol. Ninja rin mo patay, ninjo, mga taga Bohol. Uy. Ayan, Zay Alvarez. Ayan, sabi ni Zay Alvarez, magandang gabi, Lods. Ayan, okay pas all right call, sabi ni Aisha. Ayan. Aha. Sabi ni Kenneth Patrick, good evening, Sir Totoy Bato. Pwede ako mag-apply DJ sa Love Radio Manila. Ayan, sabi ni nahirapan ako. Shout out Garcia Reyes Sancha family. We love you, my family. Godofredo, Nina, Kurt, Chris. Birthday ni Wayne Garcia, October 21. Then si Kurt, Derek Chris Garcia, October 27. Thank you, Uncle. Yan. Sabi ni Tin, yan. Nice naman sa solo programming mo from first to now. Thank you. Marian Borlaza, no? Shout out kay Mama, no? Nanood ngayon. Pasabi po, matulog na siya. Mother ni Marian. Okay lang yan. Gising niyo yung mga mother nyo kasi alam mo na. Noon at ngayon. Yan. Earl Bryan Sabilege, Sunday Love Radio Naga DJs. Yun. Sabi ni Oliver Estepa, good evening, Idol. Uncle Totoy. Yan. Oo. Yan. Sino pa? Means, manurok o uhong o libgo school sa Kalasangan. Grabe ka, laglom kayo eh. May gabi, Idol from Tanahib, Kingdom of Saudi Arabia. Puti o kigul. Yes, syempre, Alfred's Dagan Nato. Ayan. So, AL Paya, shout out po. Crush ko sa Taiwan. Yun. Ayan. So, ayun, yung napag-usapan natin kanina, no? Yung mga bagay-bagay, no, na sinabi ko na pag gusto niyo makauwi sa probinsya, kaya lang, isa sa mga hadlang dyan ay yung pera talaga. Saan tayo makakahanap ng pera? Especially yung mga naapektuhan ng mga negosyo. Negosyo, trabaho, nung nakaraang pandemic, marami sa atin nang nawalan ng puhunan siguro, no? Puhunan, trabaho, yung mga inipon natin. Hindi lang naman ikaw kabisyo Dili lang imong kigol mo naapilan hing kahimtang daghan ta. Pero habang tayo nabubuhay, abay, kayod tayo, kayod. Unya ra ng sakyod, ha? Oo, di wa na kapasabot. As long as there is life, buhi pa ta, kaya nato nang maglimbasog ta para makabot nato usab ng atong mithiin. Ayan. So, ano bang plano ninyo ngayon? Kasi ilang days na bang Pasko na, no? Bilis, no? So, yan, ang pagkakalam ko, less than 100 days na lang Pasko na. So, sa mga swerte ko na daw sa buhay, Mayong Pasko. Pero katong medyo di malas, Mayong Paskan. Grabe po. Di naman siguro, no? Ayan.
Shout out kay Diego Bandido ng Love Radio Naga. May linggo program nga mga throwback oldies. Si Earl Bryan. Yan. Okay na. Tapos ako din nakaplano na rin kasi although nasurtihan naman tayo dahil nga nakauwi tayo nung pero nung Pasko kasi patago pa 'yon nung last year, di ba? Yung mga nakauwi last year, patago pa 'yon. Parang bawal pa mag-post, di ba? Hindi pwede kayo mag-celebrate pero kayo lang, nakamask kayo pa. Tapos bawal i-post sa Facebook kasi daw baka mahuli. Pero ngayon, first Christmas na ngayon, wala na talagang hadlang. Lahat pwede nang gawin. So maraming gustong umuwi na talaga. Uwing-uwi na. Kaya ngayon, sa mga nanonood ngayon ha, iwas muna tayo sa gastos kung gusto natin umuwi, no? Yung iba, nakatigom na ba? Nakasave na ng pera, pambili ng early sa ticket, early sa barko, early sa tracking ba? Kaya nakabili na ng maaga. Kasi kung malapit na yung Pasko, tsaka na kayo bumili ng ticket sa aeroplano, mahal na. Kalot kasi imong kigol sa kamahal sa pamasahe. Ayan, so ganon. So actually pinagpaplanuhan namin na uwi. Plano lang 'yon, uwi. Oo. Kung dito hindi naman uuwi, anong meron dito? Oo. Siyempre kailangan ko makapiling ko yung mother ko kasi 81 years old na. Grabe, nakatiguang. Pero wala pa giango-ango akong mama, ha? Oo. Wala pa nagiango-ango. Kasi di na malimot. Ha? Malusian, kaskigol kung magpalimot-limot. Ayan. So, sabi ni Tin, yung first day mo sa solo programming, hindi pa nasanay akong nanood, but sulitin ko yung nanood ng FB Live nyo. Basta suporta natin siya. Si Uncle Totoy Bato, kahit galing sa Radio Tandem, sa programang EDSA, suportahan pa rin yun ng EDSA. Yung programang EDSA 529 din yun, no? Ayan. So, Melody Shiata, no? Good evening po, Sir Totoy Bato. Hello din sa inyo, sa'yo. Watching from Hinubaan, Negros Occidental, no? Si Bulanon G. Canoy. Yan. Mga Ilonggo niya, no? Ayan. Bong Perez, cheers Brad. Ayan. Kumusta Brad? Ito si Brad Bong Perez, lagi itong nanonood sa atin at nakikinig sa ating programa nung EDSA pa lang. Ang nasa NAIA to. Kumusta man ang NAIA ngayon Brad? Na medyo grabe ang ngayon, no? Grabe ang security ngayon. So dapat nga lang ganun ka din. Razel Balauro, Angkol, tagay na, panalo Gilas. Kaya nga panalo yung Gilas Pilipinas. Congratulations Meron bang imbitasyon sa akin? Mamaya? Tagtubaan Ayan, wala pa din title tin. Castor, Kemi, shout out sa babaero kong BF dyan sa Leganes, Iloilo. Name, Tami Dialing, matulog ka na. Tama na yung chat sa iba. Patay kang bata ka. Angel Pilarte, no? Shout out from Antipolo City. Uy, shout out sa maganda kong sis pala na nanonood ngayon. Sabi ni Amanda, ang hirap naman kumayod, Totoy. Ikaw pa. Lagi itong to. Saan bang lakad mo ngayon? Sa Palawan. Ang natin ang ating convention. Sabi ni Yal Moka, sakto gyud call. Sakto gyud. Aisha, shout out di ay ko sa akong mga igagaw sa Lutupan call. Yan, tama, no? Hashtag puso. Congratulations, Gilas, Pilipinas. Oo, nanalo after 61 years yan, no? Tapos yung kalaban nila kanina is Jordan. Yan. Ang score is 70-60 siguro yun. Tama ba yun? Yan, parang ganun yun. So, ginalingan talaga ng ating nagpabilib po siguro ng mga Pilipino. Okay. China man giheld, di ba? Pero pag China, wala yung mga Pinoy, wala yan. Iwit niyan lagi. Walwal na. Di magaling yan. Tanawa ron. Budlat ang inyong mata mga insikwakang da. Di ba? So, pag talagang gustong manalo yan. Congratulations once again sa ating Gilas Pilipinas. Yan.
Sabi ni Tin, yung gusto ko umuwi ng probinsya, minsan lang pauwi ng probinsya sa Santa Maria, Laguna kasi maganda ng paligid. Enjoy kami maligo ng ilog sa amin tuwing mag-birthday sa akin pamangkin ko po. Yan, tama. At saka hindi masyadong magastos pag nandun. Sabi ni Amanda, malapit na magpasko, wala pa din pang shopping. Yes, ikaw pa. Ayan. Dami kong pera dyan, ha? Razel Balauro, Angkol, pag-greet ang Manila Times ng happy 125th anniversary. Ayan, from Razel. Marlo Acosta, Lakaybay, pa-shoutout po, Marlo Acosta, Grab driver. Nagpapakarwash na sa Dasma, Cavite at pagarahin na ng Bulihan, Silang, Cavite. Nanonood ngayon ng live sa iyong programa, Wail. Waili. Ayan. Okay. Ayan. Okay. So, abangan nyo. Mayroon pa tayong last dito, ha? So, magpapaalam na ako. Marami po salamat once again, no? Ayan, natapos na sa huli ang ating programa natin, no? Ayan. Puso. Natapos na ang ating isang linggo. Congratulations yan, Gilas Pilipinas. At sana tuloy-tuloy pa rin kayong manonood dito sa ating FB Live at sa 90.7 Love Radio. Sa lahat ng mga nakikinig, nanood, nakahilerang taxi driver, yung mga lalamove driver, at ano pang, yung mga security guard, ayan. At huwag niyong kalimutan like din, i-follow din ang aking fan page, no? Sa Love sa Totoy Bato Official. Atong pasawan ni naggikan ni galing kay Rainero. Nag-PM siya sa kuan, no, sa Totoy Bato Official. Toy, ayaw in taon pang lusi og bulog. Kay sige biya kog paminaw tibok adlaw sa Love Radio. Kay malingaw in taon ko. Salamat sa Dios kay dunay makalingaw nga radyo sa Metro Manila. Labaw na sa paglipat nilang Mang Kanor og Pangulong Dagong nga gikan sa IFM. Laos na tuloy sila paminahon. Nagkanindot ang Love Radio. Aleluya, salamat sa Diyos. Thank you. Renero. Ayan, si Uncle Dagol. Ayan, loyal si Uncle Dagol. Loyal pag nandyan yung kanyang asawa. Okay, maingay, ha? Ayan. Alright. Human na jud imong programa to way title asa man day imong probinsya. Ayan, si Mali Kuwa. Maraming salamat dyan. Okay. So hanggang sa muli. Papaalam na tayo. At hanggang alas 12 po tayo ng madaling araw ng gabi. So mayroon pa tayong isang oras magsama-sama. Tapos syempre weekend bukas. Saan ba tayo bukas? Hayahay muna tayo sa bukas, no? At pabugnaw atong kigol na to, atong spark plug, atong painiton. Ayan. Maraming salamat. Ito pa rin ang pambansang kigol. Idol Totoy Bato. Lusion, medyo na ako na imong kigol. Bye-bye. Enjoy your weekend.